Yan. Ay, ginawa niya swimming pool. Summer na kasi. Summer. Oh, subok po. Nabasa ko. Ayun ang asawa ko. Kumukuha po ng damo. Pagkain ng kambing. Ay. Morning mga kainday. So nandito kami ngayon sa bukid at kumukuha po kami ng damo para po sa kambing kasi bagong panganak mga kainday. So bawal po siyang ipastol. Kaya po ay kumukuha po ng asawa ko ng damo. Kasama ko po ang aking anak na makulit. Ayun. So swimming daw siya mga kainday na maputi kasi yung tubig ay galing po sa palayan. At nung nakarang araw po ay umulan. So baha po rito sa bukid, sa daanan papuntang bukid ay baha. O naliligo. Ay swimming daw siya. Ay maputi ka na. Ayaw. Yan. Ay ginawa niya swimming pool. Summer na kasi, summer. Oh, subok po. Nabasa ko. Ayun ang asawa ko. Kumukuha po ng damo. Pagkain ng kambing. Ay. Ito na po yung nakuha niyang mga damo. Hanggang doon. Madami ka nang nakuha. Ay na. Magaling mag-groot ah. Ni. Yun ang mga kainday. Baha mga kainday. Umaalpas yung tubig nung galing sa palayan. Mamaya magpapakuha ako ng kangkong sa asawa ko. Maraming kangkong rito mga kainday. Hindi nila pinapansin. Malalim dito. Hindi nila pinapansin yung kangkong rito mga kainday. Ang dami. Masarap pa naman yung kangkong pang adobo. Ayun ka, maraming kangkong mga kainday. Ang daming kangkong. Hindi nila pinapansin. Pag wala kang ulam, pwede kang kumuha rito mga kainday. At wala namang may-ari yan dito. At yan ay tumutubo lamang. Ang dami. Buong ano siya talaga Mamaya magpapakuha ako ng kangkong sa asawa ko mga kainday at aadubuhin ko mamaya ulam namin. Yan. Ni. 1 hour later. Hello guys. Kumukuha ng damo ang aking asawa, pakain sa kambing. Ay. Yun yung isa kong makulit na bata. Dahil sa ulan-ulan, bumaha yung daanan. Hanggang doon. Ang babaw dito. Yan. Pagkain ng kambing. Kasi bagong panganak yung kambing, bawal ipastol.
Swimming ka na. Oh, si swimming daw siya. Nay, si swimming ka. Makati yan. Makatay. Makati ang tubig. Galing bukid. A few moments later. Mo, ang asawa ko mga kainday. Yan, nakuha niyang damo. Uwi na kami mga kainday. Oh, yan ang nakuhang damo ng aking asawa. Madami-dami. Hanggang mamayang hapon na yan na pagkain ng mga kambing. Yan. Ang lawak talaga ng asyenda namin. Oh, Sinda ng kapitbahay. nakikihasindawan mo ta sinda. Malapit ng anin yung palay nila, oh. Pauwi na kami. Kami nakakuha ng kangkong at ano na oras. May pasok pa kasi yung aking maliit na makulit. So nagmamadali na at may pasok. Plus 9 po kasi ang pasok nila mga kainday at exam nila. Kaya sa susunod na lang daw na pagpunta namin dito, kami kukuha ng kangkong. Yung batang makulit, oh, basang-basa. Basang-basa, oh. Swimming, ginawang swimming pool yung... Daw yung tubig. Sabi niya, masarap daw yung tubig ng Karayan. Kaysa sa tubig daw ng puso namin doon. Malamig daw yung tubig doon sa bukid. Oh, wala kasi kaming swimming pool, ginawang swimming pool. Nakahanap tuloy ng swimming pool sa bukid. Ayaw pang umuwi. Doon may nag-ano rin, oh. Lucky boy! Ano yung gada mo? Kukuha din yung dalawang matanda ng damo. Pangpakain din sa ano nila, kambing.